Hello guys and welcome back to my vlog. This is me, Randy Riding. And for today's video, mag-unboxing tayo. Alright? So ito yung na-order ko. Galing pa to siya ng Indonesia. Kaya medyo natagalan yung pagdating dito sa amin. Pero at last, nandito na yun siya sa wakas. So let's go! Alright guys, so again, ito yung nabili ko. Ito yung nabili ko online. And again, galing pa ito siya ng Indonesia. And nabili ko siya around 500 peso. Kung i-convert siya sa Philippine peso. And I think it's not bad. Okay, so ito yung tinatawag na TGP Garnish for Aerox. Actually, bago lang siya. Bago ko lang siya na-discover. And actually, wala pa ako nakitang Pinoy na nagbebenta ng ganito. Sige, so tingnan natin kung anong laman ito. Ayan. Alright. So ito siya. Let's open this up. Alright. Yan. Tchadan! So, ito siya, no? Yan. So, again, never pa ako nakita ng ganito na garnish dito sa Pilipinas. Kaya nakuha talaga yung attention ko. Nakita ko to siya online. Yan. So, ganito yung itsura niya. Garnish siya para sa Aerox. And, pag ilalagay siya, ganyan yung palalabasan niya. So, ito yan siya. Yan. So, ang color niya daw is black chrome black ang color niya. So tingnan natin yung actual. Tara-taray ng box, oh. So ito siya guys. Yan. So ito yung balot niya. Legit siya. Yung plastic niya may tatak pa siya na TGP. TGP. Yan yung brand ng garnish. So, tingnan natin yung laman nito. Yan, easy lang. Huwag natin sarain yung plastic. Yan. Oh! Okay. Grabe naman itong scotch tape na to. Wow, ganda. Yan guys, no? So ito siya. So yung color niya nga is chrome black. Yan. Chrome kasi para siyang may salamin siya na effect. Hindi rin siya silver kasi yung motor ko puro silver na chrome, chrome silver. Ito ibang-iba siya, iba siya sa chrome silver. Black talaga siya, chrome black. Yan. Yan, ganda. Yan, so I think ganito yung paglagay niya. Dito yung headlight. Yan, patong mo lang siya. Wala pa siyang adhesive na nakadikit. So I think meron silang kasama dito. Ito. So ayan, may kasama rin silang adhesive tape. So ikaw na maglalagay, ikaw na bahala magpwesto kung saan mo siya banda ilalagay. Yan. So far so good. Makinis. Yan, walang gas-gas. And again, chrome black siya, bagay na bagay. Maganda ang pagkaka-print. Yan. So ito, kung ididikit na natin, yan, kuha lang tayo ng adhesive tape dyan. Then ilalagay natin sa likod. Yan. Pero para sa akin, maganda siya guys, maganda siya, pero
hindi ko muna to siya ikakabit. Kasi ang plano ko, papakroom ko pa to eh. No? Kasi ang color ng motor ko ngayon is black at chrome silver. So, kung ikakabit ko to, hindi siya masyadong makikita kasi black yung color ng motor ko. Black yung color ng Aerox ko. So, hindi siya masyadong pansinin. Unless na lang if color ng Aerox is white or ibang color, mapapansin talaga ito siya. Pero since black yung motor ko, ipapa-chrome silver ko pa siguro to. Yan. So, ito yung box niya guys. Oops. Yan yung box niya. TGP Garnish for Aerox. So again, bago lang rin siya. I don't know kung bago lang talaga siya. Bago ko lang talaga kasi ito siya nakita eh. Yan. So, made in Indonesia. Yan. Alright guys, so I think that will be all for today's video. And if nagustuhan nyo tong video na to, please don't forget to like and subscribe to my channel, Wendy Riding. Bye!